panibagong video na naman to ay sa ilog naman. Kaya lang napakalakas ng sa Bukirin. Napakagandang tignan. Berdeng berde talaga. Ang hangin oh. Mga maani to, maharvest na to. Mga palayan dito. Mga buwan ng ano ngayon, Enero, Marso, April. April. Berde talaga. Kaya mga kasama ko, tatlo lang kami pupunta sa ilog eh. Ayan si Manong Hinting, naghabot ng ano, uling niya sa ano, nagluluto sila ng uling. Ayan, aromata, uging, kariton ng kalabaw. Tignan namin yung pinsan ko, yung tanim niyang kalabasa, backyard na tanim niya. Ito yung irigasyon namin dito. Yan, laki ng tubig, ang ganda ng kalabasa niya oh. Yan oh, ganda kalabasa oh. So, pinugkutan na mo tinsan. Ayun, napanigdag pala isdaan dito, kaya lang namatay yung mga ilagay namin ditong dalag na maliliit. Dinidiligan nyo. Ayan. Ganito lang kasimple guys dito sa Bukirin probinsya. Ang ganda ng tanim mo, kalabasa. Taniman dito sa Bukirin, sagana sa patubig guys ito. Yan, manggagaling doon sa dulo yan. Napakalinaw, linaw ang ano namin dito. Patubig, mga palayan. Minsan yan pag ano yan namunga, malaklak yan na, fresh na may mga ano rin oh, sitaw oh, sitaw dito sa tabing palayan. Dito na kami guys sa ilog, malaking ilog. Yan yung kasama ko ang huli ngayon ng isda. Yan.
guys. Yan. Yan. Ito may kubo pa siya. Pero dito kasulminong pa. Ano? Ano na guys? Ayan. Ayan guys, nanguhuli na sila. Ayan. Ayan, diiwot na. Nayada nyo ah. Ganda ng tanawin dito guys. Baak! Baak ako. Tuan. Daman mo katudok sen. Paliling na, bunog. Anda nga sinangsa ka sa mga nalalaus kita na alam na yun ulwa sinda to udang gitu. Lukutom man lang eh. Dari pa katulad ang panagbabag-shoot. Bunog. Tiddag, atiddag sa inyo ha? Atiddag. Tindag, hingga na dyan. Lagi na lang bukas ya. Bayang na taray ka. Kapaka dito. Bayag sa nadakkalan ini. Oh, kaldero itu tinalam. Yun.
Ito. Ang ato. Pagkaigit na. Daya. Ato. Ang ato. Paingat pa mo dito. Gini, parte na gina bubaba. Diba? Ini minalan dia pinadakkeun. Allah. Lakas ang atin. Ini ketepa tada pamigsate oh. Punta dong udang. Ayun oh. Lumalaw sa wali palitan sih. Ayun oh. Ayun oh. Palos. Ayun oh. Dua yot. Dua juga na. Igat na. Irmi na nang Waru-waru. Nanan. masursurutan yun. Rep-rep ayun oh. Ayun oh. Igat. Ayun oh. Jumping salad. Kanilang na may isang sa ano. May mesama ni palta na. Dua. Katalaw ah. Sata. May isang. Matay. Katalaw. Silong sa palta. Ayun oh. Jumping salad. Yun. Pinakakalaw. Marap. Sayang. Yun oh. Nigbatan nyo ba natin? Igat na babasi yun. Dumakul pala na kita ah. Ito na nantawanan na yun. Ano yun? Sayang niya paltat. Kalaso. Dua. Datay. Ayun oh. Dapay kamatis nan. Oh. Kalamansi. Jumping salad. Wow. Kakapigat na. Pamigat mi apo. Kapsat. Tinuno. Wow. Jumping salad oh. Ayun oh. Wow. Nangituno kami pa eh. Ay, pagkapigang. Kaya bura kami may sanay. Jumping salad. Ay na. Ito yung baon naming kanin. Yan. Yun. Mga nun guys, mga nun.
Kuyin. Yun naman kalamansi na dati sa. Wow. Wow. Ihaw na hito. Ito lang na huli namin guys. Pero meron pa dun.